paps, kumusta tayo dyan? Okay, so dumating na yung in-order ko na FlipKey sa Lazada. So 1,445 siya kasama yung shipping. So 1,400 plus 45 pesos. Ito na, ano siya, FlipKey alarm sa kotse. So bale wala siyang central lock, alarm lang siya, module, saka yung FlipKey. Yun lang naman hinabol ko dito, yung FlipKey, kasi may nakita ko sa marketplace, transponder 3.5 daw key duplication ng FlipKey nila. Yun, kaso masyadong bigat, ito 1.4 lang, diba? Hindi siya nagkukuripot. Hanap lang tayo ng same lang din naman, hanap tayo ng maganda-ganda rin. So FlipKey, may logo siya, sinend sa nung seller yung itsura bago ko siya bilhin. Tapos yung tunog, standard tone, tunog ng trompa ng alarm. Ayan. So unbox natin mga paps. Ayan. So sa mga nagtatanong, ano siya, yung brand niya MCW. So I'm not familiar with this brand kasi yung alarm na nakasalpak dun sa kotse ko is Viking. May 1 year na rin siya naka-install sa kotse ko. Ayan, so ito siya, open natin. Okay. Naka-tape siya. Ayan. Alright. Yun na. So ito na yung FlipKey natin mga paps. Okay, ano? Solid. Pogi. Blanco. As in blanco. So check natin. Paps. Ay, sakto mga paps. Exactly. Oh my goodness. Kailangan lang talaga wag kang magmamadali pag maghahanap ka ng FlipKey. I almost tried to buy what's in the marketplace na expensive, kaso I decided not to. So ayun nga, may nagpost na ito sa Flip group. So sinearch ko and then kinuusap ko yung seller. Then ayun, okay naman, meron nga daw. Okay daw yung FlipKey, pang Ford talaga, Ford or Mazda. Ayan. Oh, so may battery na siya mga paps, galing. Okay. Alright, so FlipKey doble. Yun, so ang dami ko susi, 4. So ito yung FlipKey natin, 2. Tapos ito yung module. Okay. Then yung trompa. Okay. Tapos yung mga wirings niya. Tapos syempre meron tayong user's manual. Ayan. So ang ginagawa sa user's manual, siniset aside kasi hindi ko binabasa yan. Ito siya. Okay. Baka namamatay yung ilaw mga paps, wait lang. Alright, so ito yung ilaw, yung LED. Ayan. Tapos para sa relay, so may kasama siyang relay. Ayan. Ayan, okay, male and female. Tapos ito na yung wirings niya. So napakadami nito. So meron na rin siyang fuse. Okay. Ayan. So ito, so nabili kong to. Magkakaroon tayo ng tutorial kung paano to i-install. Ayan. Alright, kung paano siya i-install. Madali lang naman to mga paps. Masyado lang siya masalimuot kasi napakarami ng wirings na kailangan mong kutkutin. Ayan. So ayan, dyan yan. Okay, yun lang. Masalimuot lang siya kasi maraming wirings na kailangang intindihin kung paano siya ikakabit, kung paano mo siya isasalpak. Ayun. Teka lang. So yun, all in all, yun lang naman mga paps. Ito siya. So happy naman.
sa naging feedback ng ating alarm. So ngayon naka-FlipKey na tayo. So gagawin ko, punta ako ng mall or hanap ako ng nagduduplicate ng susi para mapagawa ko na to. Ayan. So larga muna ako mga paps. So balikan ko kayo. So bale yun lang naman yung unboxing natin dito. Ang ganda siya, meron siyang logo Ford, 'di ba? Tapos ito yung isa Ford. Ganda. Hindi siya cheap tingnan. Okay siya. So since naka-FlipKey ka, hindi naman talaga siya cheap tingnan eh. Cute. Napaka-forma. So ito na lang yung dala mo or nakasabit sa ano mo, diba? Unlike nito, dalawa susi tapos yung remote. Ayan. So mangyayari, ma-disable na to. Tapos bebenta ko na lang to kasi may FlipKey na ako. FlipKey remote. Ayun. So maraming salamat mga paps. Ito na yung unboxing natin. Next vlog or yung part 2 is yung installation naman, kung paano natin gagawin. Ayun nga, gaya nga nasabi ko, medyo masalimuot to kasi first time kong gagawin ng installation ito, wirings. So wala talaga akong knowledge sa installation nito. Diskarte na lang talaga yung gagawin ko sa installation ng FlipKey alarm natin mga paps. And before ko naman gawin yun, syempre manonood muna ako ng mga tutorials. Yun lang. So yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood ng unboxing ng ating FlipKey alarm galing sa Lazada Racing. Yun, shoutout kay ma'am na seller. Mabilis siya mag-reply. Ayun guys, so maraming salamat sa panonood. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you haven't subscribed to my YouTube channel, please consider subscribing and hit the notification bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko at para ma-update ka sa installation video or vlog na gagawin ko dito sa FlipKey alarm natin. Yun lang mga paps, maraming salamat. God bless.